أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام وهدانا للإيمان وأوصل أعمارنا في هذا الشهر المبارك شهر شعبان وبلغنا في شهر رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه محمد المصطفى الأخيار. اللهم فصل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. قال تبارك وتعالى في كتابه القرآن المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال في حديث الشريف: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا شربة من الماء. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ngayon ang araw ng Yawmul Jum'ah, at possible na ito na rin ang pinakahuling Yawmul Jum'ah sa buwan ng Sha'ban. Dahil kung papalarin ng Allah, kung papalarin na umabot ang buhay natin sa paparating pa na Yawmul Jum'ah, yun ay unang Jum'ah sa buwan ng Ramadan. Dahil doon, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, huwag nating kakaligtaan na tayo ngayon ay nandito sa buwan ng Sha'ban, at huling linggo ng buwan ng Sha'ban ay dapat ay maisagawa natin ang mga sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bago'y pumasok ang buwan ng Ramadan. Ang sabi ni Aisha radhiyallahu anha, sa buwan ng Sha'ban, kulang nakita ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masyado niyang dinadamihan ng kanyang mabubuting gawain. Sunnah ng Rasulullah ang paggawa ng napakaraming mabuti sa buwan ng Sha'ban bago pumasok ang buwan ng Ramadan. Pangalawa, nakikita ko ang Rasulullah na napakarami niyang magbigay ng sadaqah sa buwan ng Sha'ban. Pangatlo, nakita ko ang Rasulullah na napakaraming pag-aayuno ang pinag-aayunuan niya sa buwan ng Sha'ban bago pumasok ang buwan ng Ramadan. Ito yung mga sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bibihira na lang natin gawin ngayong buwan ng Sha'ban.
Masakit mang isipin, bibihira na lang natin na iisip na ito pala yung mga sunna ng Rasulullah. Parang ordinaryong araw lang sa atin ang buwan ng Sha'ban. Parang ordinaryo lang siya, katulad lang siya ng ilang buwan. Samantalang ang buwan ng Sha'ban ay nabanggit sa Quran na kabilang ito sa Ashhurul Hurum. Kabilang siya sa 4 na buwan na pinakadakila sa mga buwan na pinili ng Allah. Ano pa? Ano pa yung sunnah o pamamaraan, gawain na ipinapatupad ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Sha'ban bago pumasok ang buwan ng Ramadan? Ito ang tinatawag na az-zur, az-ziyarah. Az-ziyarah. Ano yung az-ziyarah? Yung pagbibisita sa kapatid mong Muslim. Ano namang ugnayan nun sa Islam? Ano ang halaga nun? Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang pagbibisita mo sa mga kamag-anak mo, mga kaibigan mo, na bago dumating, bago pumasok ang buwan ng Ramadan, ay isang kaugalian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itinuro niya sa mga sahaba at ipinapatupad ng mga sahaba at ipinapatupad ng mga anak ng mga sahaba, ng mga tabi'in, tabi'ut tabi'in. Kaya yung kanilang lugar, yung kanilang generation ay tinukoy ng Rasulullah na sinabi ng Rasulullah, khairul qurun, ang pinaka the best generation among all the generation is my generation. Ang pinakamainam na generation sa balat ng lupa ay yung panahon, generation na nabubuhay ang Rasulullah na kasama niya ang mga sahaba. Bakit? Kasi yung kibr nila ganito lang kaliit. At yung pagmamahal nila sa kapwa, napakalaki, napakalawak. Kaya napakainam ng kanilang generation. Kahit ang kapalit ng kanilang pagmamahal sa kanilang kapwa ay ang kanilang dugo, iaalay nila ang kanilang dugo for the sake of Allah, for the love of their brothers. Dahil mahal nila yung kanilang kapatid na Muslim, handa nilang isakripisyo ang kanilang dugo sa kapakanan lamang ng kanilang kapatid na Muslim. Ganun ang pagmamahal na ipinamalas nila. Kaya napakainam, sabi ng Rasulullah, itong generation na ito, ang pinaka-the best sa lahat ng generation. Ano ba? Al-qarni, thumma alladhina yalunahum. At yung susunod sa generation na ito. Yung generation ng Rasulullah, at yung susunod doon, ibig sabihin yung mga apo, mga anak ng mga sahaba. Ano ba? After generation ng mga generation na yun, ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ. It's all about 3 generation lamang ang nabanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang pinaka-the best sa lahat ng mga generation. Bakit? Nandoon yung pagkakapatiran. Nandoon yung pagmamahal sa kapwa. At buhay na buhay sa kanilang diwa ang mga sunnah, mga pamamaraan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ipinapatupad nila. Umat ng Rasulullah, makikilala kanya sa kabilang buhay. Bakit? Kasi may palatandaan yung mukha mo. Yawma tabyaddu wujuhum. Aba, sa araw ng paghukom, bibigyan ng Allah ng liwanag yung mukha mo. Magkakaroon ng lightning, pagliliwanag ang mukha mo, at yan ang palatandaan ng Rasulullah na ikaw ay umat niya. At magkakaroon ka lamang ng lightning kung paliliwanagin ng Allah ang mukha mo. Pero paano? Pag sa isang kondisyon, unang-una, minamahal mo ang sunnah ng Rasulullah. Pangalawa, isinasakatuparan mo ang sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo, itinuturo mo ang sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At pag ginawa mo yan, palatandaan na mahal mo ang Rasulullah, mahal mo ang sunnah ng Rasulullah, at makikilala ka niya sa kabilang buhay. Katulad ng nabanggit natin kanina,
na isa sa sunnah ng Rasulullah ay yung pagbibisita. Bibisitahin natin yung ating mga kapatid. Bakit napakahalaga nun mga kapatid? Merong nabanggit ang Rasulullah na ito ay nanggaling kay Abi Hurairah radhiyallahu anhu na kanyang sinabi na narinig ko ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kanyang ikwinento na merong isang lalaki anna rajulan zara akhan lahu, yung isang lalaki, sabi ng Rasulullah, ay binisita niya yung kanyang kapatid o kaibigan doon sa isang baryo o isang community, isang lugar. Ibig sabihin, magkaiba sila ng tinitirahan. Pero yung lalaki na yon, naglakbay, pumunta doon sa lugar kung nasaan yung kanyang kaibigan, kapatid, kabag-anak. Pagdating niya doon, fa'arsadallahu ila madrajatihi malakan. Nagpadala ang Allah ng isang mensahero, na isang anghel, para subukin kung ano ang laman ng puso ng taong yun. Kasi nung unang panahon, sinusubukan sila ng Allah sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga malaika. Pwedeng sabihin natin na isa yung propeta, pwedeng sabihin natin isang ordinaryong tao. Pero sinubukan ng Allah ang taong yun sa pamamagitan ng pagpapadala ng Allah ng isang anghel. At ang nangyari mga kapatid, tinanong ng anghel yung lalaki, bakit ka naglakbay? Ano ang ipinunta mo sa lugar na ito? Ay naturid, ano bang gusto mo? Ano ang sabi niya? Uridu an azura akhanli. Gusto kong makita o gusto kong mabisita yung aking kaibigan. Ang sabi ng isang malaika, meron ka bang pakay sa pagpunta mo sa lalaki yun? Sabi niya, la, wallah, uridu an arahu. Ang gusto ko lamang ay makita ang lalaki yun dahil sa pagmamahal ko sa kanya bilang kaibigan. At nakita ng Allah yung pagiging sincere ng kanyang puso, na binisita niya yung kanyang kapatid, na wala siyang iniisip na kahit anumang bagay, material na bagay. At dahil doon, nalugod sa kanya ang Allah at lalo siyang minahal ng Allah dahil doon sa pagpapamalas niya ng pagmamahal sa kanyang kapwa. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ang nagkwento na dahil doon sa ginawa niyang pagbibisita, dahil doon sa kanyang pagmamahal sa kanyang kapwa, naging dahilan ng pagmamahal. Inikaswaswat wallahu ta'ala sa giyong putwa mama, ang giyong utak yung bisitay niyan sa giyong utak, pagarin niya na Muslim. Inikaswaswat unutu wallah. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang gusto ko lang pong ipunto dito sa ating khutbah dahil napakababa lamang po ng oras natin. Dahil ang gusto lang po nating ipunto ay ang pagmamahal natin sa ating kapwa, kapatid na Muslim, ay isang bagay na napakahalaga sa pamumuhay natin. At napakahalaga sa relihiyong Islam at napakahalagang utos ng Islam. Ano ang utos ng Allah? Wa'tasimu bihablillah. Ang utos ng Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'a. O kayong mga mananampalataya, hawakan ninyo ang tali ni Allah. Hawakan ninyo ang tali ni Allah. At huwag na huwag kayong bibitaw. Kumbaga sa tali, lahat tayo ay magkakaisa. Hahawakan natin, panghahawakan natin yung tali at wala tayong i-discriminate sa ating mga kapwa. Wala tafarraqu. Huwag kayong magkawatak-watak. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam,
Katulad ng nabanggit natin kanina, na mahalaga ang kapatiran sa Islam. Dahil nabanggit mismo ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sabi niya, ala tasma'un ala ahli nar, hindi nyo ba narinig na nabanggit sa banal na Quran, o hindi nyo ba nabasa na nabanggit sa Quran ano ang sasabihin ng mga tao na nasa impyerno? Isa ang kanilang isisigaw at isa ang kanilang inaasam-asam. Ano yung inaasam-asam nila? فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Ay daw at tigiran. Ino kami ito na makakuha sa mga ginawa Dan na ber kami pekasapaat sa kaya neraka jahanam. Ino kami da makatuon sa mga ginawa yami, mga pipiya, mga rarani ko Allah. Upamabuka adin nami atoon na mga ginawa yami, mga close friend nami, ang marani ko Allah, nagkapakaya masapaat kami ran sa kaya katatagon ni ko neraka jahanam. Kung nagkaroon lamang sana kami ng matinong kaibigan, malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sana kami ngayon nandito sa impyerno. Bakit? Dahil yung kaibigan mo ay pwede kanyang iligtas mula doon sa impyerno sa pamamagitan ng syafa'ah. Kaya yung mga nakikipagkaibigan sa mga ulama, mga hafidhul Quran, hindi mo man nakikita yung benefits niyan ngayon. Bakit? Kasi pag ulama, mahirap lang yan. Wala kang mapapala dyan kahit piso. Yung mga ustad, mga hafidhul Quran, wala kang mapapala sa pakikipagkaibigan mo dyan. Wala yang masasabi tungkol sa business. Hindi yan business-minded. Hindi uunlad ang pamumuhay mo dyan. Pero kaya niyang umunlad ang pananampalataya mo kung magtatanong ka ng tungkol sa Islam. At makikita mo yung benefits niyan kapag nakipagkaibigan ka sa kanila. Inirespeto mo sila, minahal mo sila. Pagdating sa kabilang buhay, makikita mo yung halaga ng pakikipagkapatiran mo sa kanila. Bakit? Dahil kung hindi ka nakakumpleto ng iyong pananagutan sa Islam, ay pwedeng makakumpleto yung pagiging kapatiran mo sa kapatid mong Muslim. Di ba may nabanggit din sa hadith na sinabi rin ng Rasulullah na mayroong dalawang magkaibigan na darating sa kabilang buhay. Yung isa, nagkahiwalay sila ng landas. Yung isa, gumawa ng napakaraming masama. Yung isa, gumawa ng napakaraming mabuti. Pero nagkita sila sa kabilang buhay. Nung nagkita sila, nagkamustahan pa sila. Anong ginawa mo? Aba, ito punong-puno ako ng kasalanan. Anong ginawa mo? Lahat ibada ang ginawa ko, pero may problema. Yung isa, kulang ako ng isang hasana, kapatid. Yun na lang ang kulang para makapasok ako sa paraiso. Yung isa naman, kulang ako ng isang kasala. Isa na lang ang mabuti ko. Yan ang dahilan kung bakit hindi pa ako nahuhulog sa impyerno. Eh sabi nung isa, kapatid, total magkaibigan tayo. Wala man lang akong nairigalo sa iyo sa buong pamumuhay natin. Ibibigay ko na sa iyo yung isang hasana ko nang sa ganun makapasok ka na sa paraiso. Dahil hindi ko naman ini-expect na itong isang hasana kaya niya akong makapasok sa paraiso. Sa iyo na yan, kapatid. Nang sa ganun, wala nang maging hadlang sa pagpasok mo sa paraiso. At ako'y may madesisyonan mahulog sa impyerno. Dahil doon sa ginawa ng isang tao na yun, ikinalugod ng Allah subhanahu wa ta'ala at naging dahilan na ang dalawang lalaking yon ay lahat makakapasok sa paraiso na hindi makakatikim ng kahit napakaliit na parusa yung tao yan. Bakit? Dahil sa ipinamalas niyang kapatiran. Dahil sa ipinamalas niyang pagmamahal sa kapwa, nalugod sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Gustong ipabatid ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang halaga ng kapatiran sa Islam. Dahil kung mahal mo ang iyong kapwa, yan ang magsasabi na ikaw ay isang ganap na mananampalataya. Ano pa yung isang hadith? Dagdagan pa natin ng isa pang hadith. Dahil sa ganun, tumibay ang paniniwala natin na ang kapatiran sa Islam ay isang pundasyon na pinakamahalaga na itinuturo ng Islam. Ano ba? Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, hindi kayo magiging totoong mananampalataya. Let's say, sa pinakamadaling sabi, hindi ka magiging tunay na Muslim
tunay na believers until la yuhibba li akhihi ma yuhibbu li akhihi, ma yuhibbu li nafsi. Hanggat hindi mo ikalugod sa kapatid mong Muslim kung anuman ang ikinalulugod mo para sa iyong sarili. Hanggat hindi mo ikagusto na mangyari sa kapatid mong Muslim kung anuman ang gusto mong mangyari sa iyong sarili. Ang ibig sabihin, dapat positive ang laging isip mo sa kapatid mong Muslim. Pag nakita mo yung kapatid mong Muslim, miyalapis ko din yan di kandagang, miyakagdam ka mabusarata ginawa, dataru magagdam yan narata ginawa, taro to pas ka na mapaparatya ka wallah. O punso ka pagaring ka Muslim na miyalapis, na miyakaw makasawalay na isisinga ka, o di na miyakras, o di na kiyapalian, o di na miyasugat at tiuba, na makasisinga ka, na ibig sabihin na baka mapaparatya ka wallah. Diyan ka na naparatya, na palti ka na naparatya. Yang ka na naparatya na naditirimaan wallah. Tandaan natin, ganun ka-critical ang paniniwala. Although may paniniwala ka kay Allah, may paniniwala ka sa Rasulullah, may paniniwala ka sa Quran, pero wala kang pagmamahal sa kapatiran, hindi tatanggapin ng Allah yung pananampalataya mo. Sa'yo na yan. Bakit? Hindi mo sinusunod yung code of ethics ng Quran. Ang code of ethics ng Quran, pagmamahal sa kapatiran ay napaka-obligado at napakahalaga, mga kapatid. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, anong halaga nun? Bakit natin ikinukhutba ito? Last Friday na ng Sha'ban, bakit ito pa rin ang khutba natin? Bakit hindi na Ramadan? Bakit hindi tungkol sa ayuno? Bakit? Kasi kahit mag-ayuno ka pa sa buwan ng Ramadan, kung galit ka sa kapatid mong Muslim at hindi mo pa siya pinapatawad hanggang ngayon, huwag kang mag-expect na tatanggapin ng Allah yung amal mo. Huwag kang mangarap na tatanggapin ng Allah yung tahajjud mo. Huwag kang mangarap na tatanggapin ng Allah yung lahat ng ibadah mo sa buwan ng Ramadan na hanggang ngayon, galit ka pa sa kapatid mong Muslim. Yun ang ibig nating sabihin. Kung kaya mong lunukin ng pride mo, kung hindi mo siya kayang kausapin, abay, isa puso mo na lang, na ngayon, mula ngayon, pinapatawad ko na yung aking kapatid na Muslim. Isipin mo, alin ang matimbang? Yung pride mo o yung lumalagablab na apoy ng impyerno? Doon ka lang mamili. Isipin mo, habang naglalakad ka, habang nasa bahay ka, alin ba ang matimbang? Yung mapasok ka doon sa lumalagablab na apoy ng impyerno. Ngayon, kung hindi mo alam ano ang sarap o ano ang sakit, pait ng apoy ng impyerno, kung may lighter ka sa bahay nyo, subukan mo lang, kahit 1 minute lang, sunugin mo yung balat mo ng 1 minute. Kung kakayanin mo, na sunugin ang balat mo na hindi ka nakakaramdam ng sakit o kaya mong tiisin sa loob lamang ng 1 minute, huwag mong ipagpalit yung pride mo. Kainin mo yan. Isabuhay mo yan. Isapuso mo yan. Kaya mo yung 1 minute eh. Pero mga kapatid, kung i-describe ng Rasulullah kung gaano kainit ang apoy sa impyerno, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narukum fi hadhihi dunya, ang apoy ninyo sa mundong ito, kung gaano man yan kainit, gawin mong 70 times. Ganun kalupit ang apoy ng impyerno. Anong klase merong apoy tayo sa mundo? Kaya niyang tumunaw ng bakal. Ay, gaano ito kakapal? Kaya niyang tunawin yung mga bakal. Ganun kainit. Yung acetylen siguro, hindi natin alam kung anong klaseng apoy. Kaya niyang tunawin yung mga bakal. Paano pa kaya yung buto mo hindi niya kayang tunawin? Gawin mo pang 70 times. Tapos ipagpapalit mo dun sa pride mo, hindi mo naman makakain yan. With due respect to all of you. Pero,
Alam nyo ba na maraming beses sinabi ng Allah sa banal na Quran kung sino-sino lamang ang magtatagumpay? Sino-sino ang magsasucess sa kabilang buhay? Nabanggit na sa Quran. Hinatulan na ng Allah sa Quran. Sino-sino yung magtatagumpay? Pagkatapos niyang banggitin yung ayat sa Quran, وَمَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدْ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَاقٍ. Lahat ng bagay na nasa inyo ay may magwawakas, mawawala. At lahat ng isinantabi nyo, lahat ng bagay na itinabi nyo para kay Allah, yun lang ang tanging sa inyo at hindi mawawala. Yung mga amal, sadaka, lahat ng ibadat mo yun ang hindi mawawala. Lahat ng bagay na tinatamasa mo ngayon, bahay, sasakyan, mga lupa, bank account, ari-arian, kung anumang bagay meron ka, lahat yan, by katapusan, mawawala sa'yo pagdating ng panahon na liisanin mo na ang mundo ito. Yun ang ibig sabihin nun. Pero pagkatapos yung baggitin ng Allah, binanggit niya kasunod ng ayat na yun. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Abay, gaganting palaan na namin o magkakaroon na ng sakatuparan, magkakamit na ng mga tao na nagsabar. Ano daw? Yung mga sabirin, mga nagtiis, isinantabi nila yung pride nila, itiniis nila lahat ng bagay na para sa kanilang sarili dahil mas sinubok nila, mas kinuha nila yung para kay Allah. Yun ang ibig sabihin ng sabar. Isinantabi mo ang iyong sarili, isinantabi mo ang pride mo, at sinunod mo lahat ng layaw ng Allah. Lahat ng gusto ng Allah, yun ang sinusunod mo. Yun ang ibig sabihin ng sabar. Yung tiniis mo na ang lahat for the sake of Allah. Yun ang tinutukoy na sabar. At dahil ginawa mo yan, magkakaroon ka ng gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, malapit na po ang buwan ng Ramadan. Possible this coming Sunday is the last night of Sha'ban. Or maybe this coming Sunday is the first night of Ramadan. It only Allah knows. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, huwag tayong pakampante na malakas tayo and we have choice na makapag-ibadat tayo sa buwan ng Ramadan. Allah knows also kung sino sa atin ang bibigyan niya ng lakas, bibigyan niya ng tawfiq, makapag-ibada pa sa buwan ng Ramadan. Bakit? Kung hindi ka bibigyan ng Allah ng tawfiq mag-ibada, ang gagawin mo lang sa buwan ng Ramadan, magpalaki ng tiyan. Ang gagawin mo lang sa buwan ng Ramadan, isipin kung anong masasarap na pagkain ang kakainin mo. At wala kang pakialam sa tarawih. Wala kang pakialam sa tahajjud. Wala kang pakialam sa pagbabasa ng Quran. Wala kang pakialam sa pag-i-invest ng maraming ibada. Bakit? Kasi hindi ka bibigyan ng Allah ng tawfiq dahil hindi ka humingi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ngayon pa lang mga kapatid, hingin natin yan kay Allah. Dahil yan ay hinihingi kay Allah. At kapag yan ay binigay ng Allah, walang sino man ang makakaharang sa atin. Kahit yung magulang mo, pigilan ka nilang gumawa ng ibadat. Kahit itali ka nila sa bahay mo na huwag kang gumawa ng ibadat, tatanggalin mo yung tali para gumawa ng ibadat. Yun ang ibig sabihin ng tawfiq. Na gagawin mo ang ibadat sa ayaw at gusto ng sino man dahil binigyan ka ng Allah ng tawfiq. Pero, kahit lahat ng ulama nagbibigay sa iyo ng magagandang mensahe tungkol sa Islam, kung hindi ka bibigyan ng Allah ng tawfiq gumawa ng ibadat, palalabasin mo lang yun sa kabilang tenga mo. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال تبارك وتعالى في كتابه القرآن المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. My respected brothers and sisters in Islam, we thank to Allah subhanahu wa ta'ala for His blessing to us. All of us, we know that Ramadan is coming. We need to prepare ourselves to do more goods for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Because Ramadan is only the teachers of all the abid. And Ramadan is only temporary. Maybe this coming Ramadan is our last Ramadan in entire of our life. Nobody knows about this. Because Allah subhanahu wa ta'ala, He knows the ajal. He gives the ajal. And we don't have control. Because Allah subhanahu wa ta'ala only gives. That's our advice to all of us. To do more good deeds in this coming Ramadan. We do more sadaqah. Because sadaqah can give us benefits to long life. To Allah subhanahu wa ta'ala give us a long life in this dunya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag na nating palalagpasin ang buwan ng Ramadan. Ito ay isang advice na kung aabot man ang buhay natin ngayon sa darating na Ramadan at malakas ka pa, hindi ka baldado, hindi ka pa nai-stroke, hindi ka pa nagkakaroon ng diabetes, hindi ka pa nagkakaroon ng mga complicated na sakit, abay, ngayon pa lang gawin mo na ang maraming mabuti. Bakit? Kapag dumating na yung mga bagay na yan, kahit gusto mong mag-perform ng tahajjud, hindi mo na kaya. Abay, makakapag-tahajjud ka ba kung bedridden ka na lamang? Kung na-stroke ka na, hindi mo na kaya, hindi mo na maigalaw yung mga kamay mo. Tanging yung mga mata mo na lang ang kumikindat-kindat. Makakapag-tahajjud ka pa ba? Hindi mo na magagawa. Kahit gusto mong magbasa ng Quran, kung hindi na kaya ng dila mong bumanggit ng mga ayat sa Quran, mababasa mo pa ba ang Quran? Nasa isip mo na lamang. So hanggang pangarap na lamang tayong gumawa ng mabuti kapag dumating na ang mga panahon na yan. Kaya huwag nating hihintayin na dumating yung pagkahina, dumating yung mga bagay na yan bago tayo gagawa ng maraming mabuti. Tandaan natin, huwag nating isasantabi, isaisip natin, isapuso natin na baka mamaya itong darating na Ramadan is the last Ramadan na darating sa buhay natin. Walang makakapagsabi, abay last Ramadan lang, ang dami kong kaibigan na malalakas. Pero ngayon nasaan na sila? Nasa kubur na sila, hindi na sila kasama ngayong darating na Ramadan. Ngayon, pwede naman. Ngayong Ramadan, lahat tayo malakas. Lahat tayo makapag-perform ng maraming mabuti ngayong Ramadan. Pero hindi tayo nakakasiguro na darating pa yung buhay natin sa susunod na Ramadan. Dahil mga kapatid, pag ito ay lumipas na, hindi na ito makakabalik. At tandaan natin, ang buwan ng Ramadan, ito ang jackpot nating lahat. Bakit? Sino man ang gumawa ng maraming mabuti rito, ay hindi bababa ng 70 times ang reward, gantimpala na pwede niyang makuha kumpara sa hindi buwan ng Ramadan. Kapag ikaw ay nagsala ng sunnah sa buwan ng Ramadan, ang katumbas ng gantimpala, katulad ng gantimpala ng fardu ain na sambayan tuwing hindi buwan ng Ramadan. Aba, napaka-jackpot, 70 times.
Pero kapag pinagbutihan mo, pipipian na kagiyong kutuwa, kipatidiin na ka sa giyong kutuwa amal, na ayam niya ano sa hadith, na 700 times a reward yan. For example, nagtarawi ka. Nagtarawi yung isa, ang tarawi niya ay, sabihin natin, let's say 20 minutes lamang. Yung isa, nagtarawi, ang tarawi niya, 1 oras. Abay, lahat sila nag-perform ng tarawi. Lahat sila nakapag-perform ng 20 rakaat. Pero yung isa, 20 minutes lang yung itinagal. Yung isa, tumagal lang 1 oras. Parehas ba sila ng reward? Although lahat sila nakapag-perform na ayam balasan wala na depende kung paano mo is inisecute, paano mo ginandahan yung amal mo. Kapag mas maganda ang uri ng amal na ginawa mo, 700 times ang maximum na ibibigay sa iyo ng Allah. Yun ang reward. For example, nagbigay ka ng sadaqah. Yung pagbibigay mong sadaqah, patapon. Kapatid, 50 pesos. 100, tinapon mo sa kanya. Nasalo niya. Nakita ng mga tao, paano mo binigay yung sadaqah. Wala kang intensyon magpakita. Pero yung way ng pamamaraan ng pagsasadaqah mo, ganong paraan. Nakita ng karamihan, paano ka nagbigay ng sadaqah. Ang binigay mo 100 pesos. Dumating yung isang mu'min, nagbigay ng sadaqah na inililipyan ka. Sinyut mo, sinyut niya agad dun sa bulsa mo na walang nakakita na kahit sino. Parehas ba sila ng reward? Hindi. Although lahat sila nagbigay ng 100 pesos, magkaiba ng pamamaraan nila isinagawa ang pagbibigay ng sadaqah, magkaiba rin ng reward. Pwedeng yung isa, 70 times lang yung reward, pero pwedeng yung isa, 700 times ang reward na pwede niya makuha. Bakit? Konti lang yung nakakaalam eh. Pag nagbigay ka daw ng sadaqah, na konti lang ang nakakaalam, ganun kalaki ang reward na ipinagkakaloob ng Allah. Kung gaano karami ang nakakaalam sa pagbibigay mo ng sadaqah, ganun din ka-less yung reward na pwede mo makuha. Abay, napaka-unique system ng Allah. Kasi gusto ng Allah na maipakita mo kung gaano ka-ikhlas yung mga gawain mo. Although wala kang intensyon na masama. Tanging si Allah lang kung ano ang itinitibok ng puso natin. Pero mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung gagawin nating mabuti, mas lalo nating gagandahan, abay mas malaki ang reward. For example, nagbabasa ka ng Quran. Yung isa, ang pagbabasa niya ng Quran, bawat basa niya, hindi niya nabibigkas ng maayos yung mga letra ng Quran. Bakit? Hindi siya nag-aral ng tajwid. Hindi siya nag-aral ng tartil. Hindi naman siya nakapagturel. Hindi maganda yung pagbibigkas niya ng ayat. Ibig ba sabihin, wala siyang makukuhang reward? Hindi. May makukuha pa rin siyang reward sa bawat letra na nababanggit niya. Ang nabanggit sa Quran, 10 hasana, bawat isang letra. Ngayon, nag-aral ka sa madrasa. Hindi ka nakatulog sa pagbibigay ng assignment ng mga ustad mo. Nahirapan ka para lang mairaos mo. Matuto ka ng tajwid, matuto ka ng pronunciation, tamang pronunciation ng pagbabasa ng Quran. Ngayon, Ramadan, magbabasa ka ng Quran in the nice way. Sa pamamagitan ng tajwid, maganda yung pagbibigkas mo ng mga letra. Kasi pinag-aralan mo eh. Maganda yung pagbibigkas mo ng mga Quran, ng mga ayat. Parehas ba kayo ng reward at saka yung hindi nakakabigkas ng maayos? Hindi. Pwedeng sa kanya, 10 times tuwing hindi buwan ng Ramadan. Ngayon, Ramadan, 70 times. Pero ikaw, dahil nag-aral ka ng tajwid at binabasa mo in the nice way, pwedeng 700 times yung sayo. Yung reward mo, 700 times. 10 times more kumpara doon sa hindi niya ini-execute ng maayos. Kung isibig sabihin, kung gaano mo ginagandahan yung ibadat mo, ganun din kalaki ang reward mo. Ibarat, may sunat ka. Mga sunat na di ka di kikiling-kiling. Tapos, may dumapo sa iyong lamok, hinampas mo. Dumapo na naman, hinampas mo ulit. Pangatlo, hinampas mo ulit. Siya kung madhab Shafi'i na miyabatan susambayang ka, bakap si mga peruman. Yung nagsambayang, hindi gumalaw, naka-focus, mayroong khusyu sa sambayan niya. Parehas ba sila ng reward at saka yung nagsambayang nagalaw ng galaw? Magkaiba ng reward. Although lahat may reward, hindi natin sinasabi
na hindi tatanggapin yung sala niya. Hindi. Only Allah knows kung sino ang pwede niyang tanggapin na sambayan. Hindi mo po pwedeng sabihin, gumagalaw yan. Hindi tatanggapin yung sambayan niya. Only Allah knows kung sino ang tatanggapin niya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Pero magkaiba ang binibigay ng Allah ng reward. Depende kung paano mo gagandahan yung amal mo, yung ibadat mo, at doon babasi ang Allah kung ano ang nararapat na reward. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, katulad ngayon, bigyan natin last example sa mga malalaking kumpanya. Pag nagtrabaho ka sa kanila, hindi nila itatanong kung ano ang sahod na pwede mong makuha sa kanila. Minsan pinagbabasihan na ng kumpanya kung gaano ka kagaling. At kung nakita nila ang potential mo, sila ang magbibigay ng pasahod sa iyo kung ano ang nararapat doon sa trabaho mo. Ano pa kaya ang Allah? Kung kayang gawin yun ng mga company, si Allah hindi niya kayang gawin? Yung mga matatalinong mga OIC, mga may-ari, mga chairman ng mga company, mga mayayaman, kaya nilang mag-execute ng ganung bagay. Ang Allah hindi niya kaya. Kaya mga kapatid, nararapat lang na tuwing buwan ng Ramadan, gandahan natin yung mga amal natin. Ugaliin natin na lagi natin nag-perform ng ayos dahil doon babasi ang Allah kung gaano kaganda ang ibadat natin. Katulad ng pag-ayuno, lahat tayo mag-ayuno, pero magkakaiba ng reward yung pag-ayuno. So, pag nanamipusa, nagyapamuasan niya na miya maganta ka pipita, miya maganta ako tulungan, miya maninta ako gudi. Ha? Yung isa naman, nag-ayuno, nagtasbih ng umaga, nagtasbih ng tanghali, nagdua nung malapit na yung magkaparehas basal na ng reward, magkaiba. Yung iba, yung isa, oo, may reward yung kanyang pag-ayuno, pero mababawasan yung reward. Dahil doon sa mga pinaggagawa niya. Ayabu abakabatal si ikukwasaw tao na akan agu kainom agu kambabangunan sa walay. So mga bad na kanaba ayab kabatalyan na sukwasa, kaayab kabatalyan na so balas sukwasa. Pamidan tanong to. Bida supakabatal ko puwasa, agu bida supakabatal ko balas sukwasa. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating kakalimutan. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay obligado sa bawat isa sa atin na kapag meron tayong nakaligtaan dyan na kahit isa lamang without valid reason ay magiging dahilan na hindi tayo papasukin ng Allah sa paraiso. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر كلها ما علمنا منه وما لم نعلم يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في هذا الشهر شعبان وبلغنا في شهر رمضان يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر كلها ما علمنا منه وما لم نعلم يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا يا الله يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارنا ولجميع المسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات يا الله يا أرحم الراحمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.